Magandang araw sa inyong lahat at welcome back sa ating programang Only in the Philippines Podcast Talk. Ngayon, pagtatalakay natin ang karakter ni Clarita ng Florante at Lara ni Francisco Balagtas. Pero bago yan, sino-sino nga ba tayo? Ako pala si May. At ako si Ray. At ako si Julia. Okay. Ngayon naman, papakakilala natin si Clarita. Okay. Gusto ba mauna, May? Siyempre, si Clarita ay isa sa mga pangunahing tauhan sa epikontula na si Florante at Laura na isinulat ni Francisco Balagtas. Isa sa mga itinuturing na haligi ng panlitikang Pilipino, ang akda ay lumabas noong ika-19 na selo at hanggang ngayon, itinuturing pa rin ito isa sa mga pinakamahalagang obra sa lekturang Pilipino. Tama nga naman sinabi mo, May. Karagdagan naman, si Clarita ay isang prinsesang Moro na mula sa Persya. Ang kanyang karakter ay mahalaga sa pag-unlad ng kwento, lalo na sa pagtatapos nito. At siya rin ay nakatakdang ikasal kay Prinsipe Adolfo. Ang kontrabida ng kwento, di ba? Laban sa kanyang kalooban din, di ba? Sa kabila ng kanyang marangyang pamumuhay, si Clarita ay nadanais ng kalayaan at pag-ibig na tunay. Ang kanyang kwento ay umiikot sa pagtakas mula sa pilitang kasal kay Sultan at sa kanyang paghahanap ng tunay na pag-ibig at kalayaan. Tama naman yung sinasabi niyo. And ako naman ay sa pagtakas niya, makikita ang katapangan at determinasyon ni Clarita na lumaban para sa kanyang mga pangarap at paniniwala. Sa kalaunan, makikilala niya si Aladdin, isang gererong Moro at isa rin sa mga pangunahing tauhan na tutulong sa kanya at magiging bahagi ng kanyang buhay. Ang kanilang pagtatagpo at pag-iibigan ay magiging susi sa pagkakalutas ng mga konflikto sa kwento. Sa may gubat naman, nakita ni Clarita si Laura na inaabuso ng kanyang asawang si Adolfo at biglang pinala ni Clarita si Adolfo para matigil ang kanyang pag-aabuso sa kanyang asawa si Laura dahil alam niya na ang gawain ng pag-aabuso ay mali. Tama, mali nga yun. Diba? Ngayon naman, talakayin naman natin ang mga layunin nito. Sa pamamagitan ni Clarita, maraming layunin ang naipakita dito ng may akda. May gusto ba mauna? Well, para sa akin, ang paglalarawan ng kabutihan laban sa kasamaan. Ang kwento ay nagtatakpo din sa labanan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan kung saan ang mga bida tulad ni Clarita ay kumakatawan sa kabutihan na sa huli ay nagtatagumpay laban sa kasamaan na kinatawan ni Adolfo at iba pang mga tauan. Noong nakita ni Clarita si Laura na munting inaabuso ng kanyang asawa na si Adolfo sa gubat na labag sa kanyang kalooban, tiyak na naisag ni Clarita kung ano ang dapat niyang gawin at bakit ang isang Kristiyano nagagawa ng ganoong bagay na pag-ubuso sa kanyang asawa. Dito, makikita natin na ang mga tao ay pantay-pantay lamang kahit anuman ang kanilang rehiyon at tayo ay tao lamang na may kakayahan gumawa ng masama o mali. Tama nga naman sinabi mo, May. Ang kalagdagan ko naman dito sa may akda na ito ay ang pagsasalamin sa lipunang Pilipino. Bagamat ang setting ng kwento ay malayong lupain at panahon, ang Florante at Laura ay sumasalamin din sa kalagayan ng lipunang Pilipino noong panahon ni Balagtas. Ang mga issue tulad ng pangabuso sa kapangyarihan, kawalan ng katarungan at pangapis ay ilan sa mga problemang kinakaharap ng mga tauhan sa kwento na patuloy ring nararanasan sa lipunan, di ba? Tama naman sinabi mo, Riri. And ako naman is pagbibigay diin sa kahalagahan ng edukasyon at karunungan. Ang mga tauhan sa kwento, kasama na si Clarita, ay nagpapakita ng katalinuhan at pampapahalaga sa edukasyon nila.
ipinakita ni Balagtas na ang karunungan ay mahalaga sa pagharap sa mga hamon ng buhay at sa paggamit ng hustisya at kalayaan. Sunod naman is pagpapahalaga sa kalayaan. Ang pagnanais ni Ferda na makalaya mula sa sapilitang kasal kay Sultan at ang pagkikibakan ni Florante para sa kalayaan ng Albania ay sumisimbolo sa pagnanais ng mga Pilipino noong panahong iyon at maging sa kasalukuyan para sa kalayaan mula sa kolonyalismo at pang-aapi. Tama nga naman yung mga nasabi mo, Julia. Correct. At ngayon naman, talakayin natin ang mga tanong. Ilarawan si Florida at magbigay ng isang sipi mula sa teksto na naglalarawan ng description. Sino mauuna sa inyong dalawa? Ako. Si Florida ay inilalarawan bilang isang prinsesa na may kagandahang hindi natutularan na kung saan niya ay inahambing kay Diana sa gitna ng kanyang mga nimpa. Ang pagtawag sa kanya bilang isa sa huris ay nagpapakita ng kanyang kakaibang ganda at kalinisang puri na umaakit sa sinumang makikita sa kanya. Rere, ano ang ating sipi? Yung sipi na makikita dito, kung nakikiumpok sa madlang prinsesa ay si Diana sa gitna ng maraming nimpa, kaya kung tawagin sa reyno ng Persia, isa sa huris ng aming propeta. Anong problema ni Florida dito, Julia? Ang pangunahing problema ni Florida ay ang sapilitang pagpapakasal sa isang lalaking hindi niya mahal at ang paghahanap ng kalayaan at tunay na pag-ibig. Ipinakita rin ang kanyang determinasyon na takasan ang hindi inaasahang kasal para sa paghahanap ng kanyang tunay na minamahal. And Rere, ano yung sipi? Yung sipi na makikita dito ng iginagayak sa loob ng reyno, yaong pagpapakasal ng kamatayan ko, aking naakalang pangdamig girero at kusang magtanang sa Real Palacio. Tapos may mga ibang tema din tayo makita dito sa karakter ni Florida. Ano-ano ba ito at magbigay ng mga sipi, Rere? Unang-una na dito ay ang pag-ibig at sakripisyo. Dahil dito, ipinakita ni Florida ang handang isakripisyo ang lahat para sa pag-ibig, kabilang ang pagtakas mula sa kanyang komportableng buhay at pagharap sa panganib. Kasi dito, ang makikita dito sa sipi na to ay anong gagawin ko ang ganitong bagay? Ang sinta ko, bagay baya ang mamatay? Julia, ano pang sipi na nakikita natin dito? Ang mga tema na nakikita dito ay kalayaan at pagtakas. Yung sipi is isang hating gabing kadilimay lubha lihim na naghugos ako sa bintana. Ang pagnanais ni Florida na makamit ang kalayaan mula sa sapilitang kasal at ang kanyang pagtakas upang hanapin ang tunay na pag-ibig niya. Sa'yo, May, anong tema na nahanap mo? Ang isa pang sipi na nahanap ko ay nagsasabi na nagpaghanapin ko ay ikaw ang nataos, pinipili niyong taong balagkiyot. Dito, makikita natin ang katarungan at paghihiganti, ang kanyang aksyon laban sa taong nagtangkang pilitin siya na nagpapakita ng kanyang lakas at pagpapasya na ipaglaban ang kanyang karapatan at katarungan. Tama nga naman ng mga nasabi natin lahat, di ba? Okay. O ngayon naman, ito naman ang mga katanungan na maaari nating talakayin sa ating podcast. May, ito ang tanong po sa'yo. Ano ba ang gender roles ng mga babae sa kultura ng mga Muslim? Parang nakakatakot yata yan. Pero para sa akin, pag ang asawang lalaki ay ginagampanan ang kanilang mga tungkulin, ang kapalit nito ay ang asawang babae naman ay nagsisilbing masunurin at naglilingkod sa kanyang asawang lalaki. Dapat nilang panatiliin ang kanilang pagkabirhen at pagkatapos ng kasal, ang katapatan, kalinisang puri, at kumpletong dedikasyon sa kanilang asawa ay mga kinakailangan para sa pagtitiyak ng pagpapanatili.
parang Pilipinas din ata yun ah. Diba? Ano bang isang kakayahan ng isang sultan? Ako na, sasagot niyan. Ang isang sultan ay may kakayahang pamunuan at magpatakbo ng kanyang nasasakupan, kabilang ang paggagawa ng mga batas, pagpapasya ng mga usaping panlipunan at pang-ekonomiya, at pagtatanggol sa kanyang teritoryo mula sa mga banta. Siya rin ay maaaring magtalaga ng mga opisyal at mga siwa sa pagpapatupad ng hustisya sa kanyang saklaw. Sa'yo, Rere, ang tanong ko ay, paano nagpakita si Florida ng lakas at determinasyon bilang isang babae sa panahon ng kanyang kwento? Napakagandang tanong yan, Julia. Ang sagot ko dito ay, si Florida ay kumakatawan sa isang malakas na imahen ng kababaihan. Isa na ang handang labanan ang mga pamantayang panlipunan, magpasya para sa sariling kapakanan at lumaban para sa pag-ibig at katarungan. Ang kanyang karakter ay isang inspirasyon, hindi lamang para sa mga babae, kundi para na rin sa lahat. Upang mapakatatag tayo at magpursige sa harap ng mga pagsubok. Tama nga naman, no? Kasi ngayon naman, yung mga babae, kailangan nila magpursige. Tama. Lagi naman na pupursige ang isang babae. So, lahat tayo. So, ito na, sa ating pagtatapos ng podcast, ito ang ating last word to ko sa ating paksa. Pinakamabigat na tanong to, ha? So, ano guys, so kung tayo ba si Florida, tatakasan din ba natin ang ating responsibilidad na ng isang asawa sa isang sultan kung hindi tayo masaya? Oo nga, no, magandang tanong yan, May. Ano ba sa palagay mo? Well, natuyunan ko kasi para sa akin, kung ako si Florida at nasa parehong sitwasyon kung saan ang aking kaligayahan at kahalayaan at nakasalalay sa pagtakas mula sa isang sapilitang kasal sa isang sultan na hindi ko mahal, maaaring magpasya akong gawin ang katulad na aksyon. Ang desisyon tumakas mula sa sapilitang kasal ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa responsibilidad bilang asawa ng sultan, kundi isang pagpapahayag na aking karapatan sa sariling kaligayahan at kalayaan sa pagpili kung sino ang aking mamahalin. Ikaw, Riley. Para sa akin naman, ang sitwasyon nito ay sumasalamin sa mahirap na pagpapasya na kinakaharap ng maraming tao pagdating sa pagitan ng pagsunod sa tradisyon, responsibilidad o mga inaasahan ng lipunan at personal na kaligayahan o mga pangarap din. Mahalaga rin ang pagkikilala sa halaga ng sariling dignidad at pagmamahal sa sarili sa paggawa ng mga desisyon na maaaring magkaroon ng malawak na implikasyon hindi lamang sa sariling buhay kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid natin. At ikaw naman, Julia, ano sa palagay mo? Sa palagay ko, tatakasan ko na at ang responsibilidad ko. joke lang. Okay. Totoo kong sasabihin ay sapagkat ang pagtakas ni Florida sa kanyang sitwasyon ay nagpapakita ng matinding tapang at determinasyon na hanapin ang kanyang tunay na kaligayahan at pag-ibig. Na sa huli ay nagdulot sa kanya ng pagkakataon na makasama ang taong tunay niyang minamahal. Sa ganitong konteksto, ang aking desisyon ay magiging isang pagpapakita na paninindigan para sa aking mga karapatan at paghahangad ng isang buhay kung saan ang pag-ibig at respeto ay nasa sentro ng aking mga relasyon. Magandang sagot yan, Julia. At dito na nagtatapos ang ating Only in the Philippines podcast show. Bago tayo magpaalam, kung gusto niyo pang marinig ang aming podcast, maaaring isubscribe ang aming YouTube channel, RRTV Entertainment Philippines. Like and subscribe! Oo nga! Ako si May. At ako naman si Ray Ray. At ako si Julia. At kami ay magpapaalam na at magandang araw sa inyong lahat!